Okay mga guys, ito na yung DIY ko sa pagtatanim ng palay. Dito linalagay yung binhi sa ilalim. Yan. Kailangan mapuno itong mga butas na ito. Bali, ang 1 hectares dito umabot lang ng 20 kilos. Yung 1 hectares na tataniman mo ng palay. Bali, ito na ngayon ang uso dito sa amin mga guys. Dito ito sa Sitio Bugho, Borongan, Eastern Samar. Yan, mapuno na yan. Tapos pipihitin ng ganun para magsara. Yan. Bali dito na yung mga butil dadaan. Mga butas na yan. Pag hinila. Ito na, hilain ko na. Panoorin nyo mga guys. Bali, gumagastos ako ng 12,000 noon. Tatanim ako dito. Sa pagtanim lang ng palay. Bali ngayon, wala ko nang ginagastos. Kumuha lang kayo ng D4 na PVC. Butasan nyo. Tapos lagyan ng gulong. Yan. Habang naglalakad kayo, naglalaglagan yung mga binhi sa mga butas na yan.
babaw man ti pakadto. Tidak man hataas but nga. Diret but nga. Kahiga pa ilarum. Ini na.